back guys to my channel. It's Kuyaki Production, okay? Ngayon mag-unbox ulit tayo. May padala sa akin si Mayor na regalo from baka lalagyan lang po. Dera, sharing you the best beauty. Bakit ganun ang laman niya ay taran! VAPORESSO kasamang juice, parang pabango, bambini. At saka battery, LG battery. Simulan na natin. Welcome to unboxing VAPORESSO Revenger X kit. Palagay dito ay say hello to the future. Makikita nyo sa box 5 ml. Ano ba ibig sabihin? Siguro let's see, tingnan natin. May kasama siyang battery na LG 3000 mAh na gawa sa China. At may kasama na siyang juice na it's from Bahrain, 6 mg. Ang flavor niya is raspberry, grapes with raspberry. Euphoria, Andrew Euphoria. Let's unbox this, guys. First, say hello to the future. USB cable. Oh, this is the manual. Ang walang kamatayang manual. Ano, babasahin ba natin? Babasahin natin. Huwag na siguro. Lagyan natin ito rito. What's this? Manual din. Ibang language naman. Okay, ilagay natin. Isa pang manual na ibang language. Puro sulat. Warranty card. Warranty card sa iyo. Please take good care of your warranty card and security code. If lost, the warranty will void. Warning: do not use this device for anything other than vaping. Sa box. So yun na yung laman ng isang karton nito. Balik naman tayo din sa karton nito sa isa. Tara! Mashallah, kulay green. Ito yung pinakamod niya, guys. Ito yung pinakamod niya. Ang nakalagay dito ay VAPORESSO o VAPORESSO. Pinaka-optimizer niya.
May-spray siya na extra na mga rubber para sa hindi siya mag-leak yung juice. Kapag yung mayor sa pag lagyan natin dito. Ito. Ganito pala siya. Yung atomizer niya ay built-in. Anong tawag sa ganun? Comment down below nila kung tawag doon, di ko alam. Mashallah. So, ito. Wala na ba? Baka meron pa rito nakatago. Mashallah, wala na. So, i-check natin. Ito yung battery niya. 3,000 mAh battery. Check natin. Original ba to? Comment down below kung alam niyo na original to or what. LG. Sana original to, pero parang original kasi mabigat. Siyempre LC natin to. Mashallah, parang hindi bago. Siguro tinignan niya na, chinek niya na. Mashallah, kintab Revenger X, VAPORESSO Revenger X. Paano siya nabubuksan? Ayun, ito, palilip natin ito. Mashallah, may magnet siya. Magnet yung ano niya, kaya pala nakadikit. So, ilagay natin ng battery. So, kailangan i-sure nyo na tama yung paglalagay niya ng battery. Ito yung positive. So, ito yung positive. Ilalagay nyo yung positive dito. Siyempre, inahin dito. Negative, hada. Negative. Mashallah, nag-vibrate siya. Napanood ko sa YouTube na pag nag-vibrate, ibig sabihin gumana siya. Mashallah, takpan na natin ito. Kabit natin yung atomizer na may juice. Nalagyan ko na siya ng juice, guys. Ayan siya. Bali, pag pinair mo dito, ito pala. Tapos touchscreen siya. 3 times. Sabi. 3 times fire and lock. 1, 2, 3. Ayan, wala na yung ano. Mashallah. Settings. Aywa. Babaan natin yun. Comment down below, guys, kung tama ba yung settings ko, kung tama yung watts, yung ohms niya is kung correct o ano ba, kung ano ba yung mas magandang settings para dito sa mod na to. Revenger X. Ito yung juice niya. So guys, testingin natin, ha. Test fire natin to, guys. Test fire. Tingnan natin. Sarap ng juice niya, oh. Raspberry.
So yun lang guys. Salamat sa panonood ng unboxing ko ng VAPORESSO Revenger X. Thank you so much guys. See you.